Okay, magandang buhay mga ka-Tech Moves. Salamat, nandiyan na naman kayo na manonood. At ngayong oras na ito ay magbibigay na naman tayo ng bagong kaalaman or bagong tutorial. Yan, alam ko naman na makakatulong sa mga kapwa natin na karadyos dyan, mga ka-Tech Moves dyan, na gustong alagaan ng kanilang mga radyo. Okay, so ngayon ay gagawa tayo ng power cord patungo dito sa ating ICOM IC02 Alpha Tango. Yan, alam ko maraming nagmamahal sa radyo na ito. Okay, maraming nai-inlove sa radyo na to, ICOM IC02 Alpha Tango. Okay, maraming nai-inlove, maraming natutukso. Okay. So maraming nagmamahal sa radyo na ito at isa na tayo doon mga ka-Tech Moves. So dahil mahal natin ang radyo na to ay kailangan nating protektahan. Yan. So yun po yung gagawin natin. Gagawa tayo ng power cord, na yung power cord na gagawin natin ay mabibigyan ng protection itong ating minamahal na 02 Alpha Tango. Okay, so welcome to our channel, Tech Moves for Fun. Sa channel na ito, what you see is what you get. Ayan. Alright, so tayo ay magpatuloy. Ano ba yung kakailanganin natin para makagawa tayo ng power cord? Alam ko hindi na ito bago sa mga expert dyan. Disclaimer mga ka-Tech Moves, ako po ay hindi po nagdudunong-dunungan. Hindi po nagmamarunong. Ako lang po ay gumagawa ng isang tutorial para po sa mga baguhan. Ayan. So kung expert ka na nanonood dito, ay I think hindi para sa iyo ang video na ito. Okay. So para lang ito sa mga baguhan, sa mga nais matuto, lalo na pag bago sa pagraradyo. Ayan, ay andito ang isang tutorial para maproteksyonan yung radyo natin, lalo na pag gagamit tayo ng direct connection patungo sa power supply. Ayan. So pagka gagamit tayo ng power supply, gagawin nating portabase. Ang mga portabase kasi yun ay ito ay gagawin natin na communication system natin sa bahay na nakadirect sa isang power supply. Yan, kaya portabase. Ayan. So yun po yun. Yun na ba yun? Okay. So nais nating proteksyonan. Siyempre gagamit tayo ng wire, power cord patungo sa power supply. So ang gagawin natin ay gagawa tayo ng power cord na protected. Ayan, maproteksyonan itong radyo natin. So ano ang kailangan natin pagka gagawa tayo ng power cord? Of course, hindi mawawala itong wire na ito. Ayan. Maraming mga wire dyan. Okay. So kahit anong sizes naman. Ayan, basta katamtaman lang. Okay. Then ito po yung mga mahalaga na gamit or ingredients nitong ating gagawin na power cord. Ito, DC connector. Ito po ay female DC connector. Okay?
Yan. Alright. Focus ni. Yan. Female DC connector po ito. Yan. Ay mag-focus. Yan. Basta yun na yun. Tapos, kailangan natin ng isang diode. Itong diode na ito ay 12 amperes. Okay? 12 ampere. 12 ampere na diode. Ayan, nandyan naman mga ka-tech moves, nandyan. Okay. And then, kailangan natin ng ganito. Ayan, hindi ko po ito nabili sa Lazada or Shopee. Pero maraming nabibili dyan sa mga hardware na terminal connector po ito sa may mga baterya. Yan, terminal connectors. May iba't ibang sizes po ito, pero yung alam nyo naman yung katamtaman. So kailangan natin yan. So yun lamang po yung kailangan natin para makagawa tayo ng power cord patungo dito sa Alpha Tango para magamit natin for portabase. Ayan. Okay, direct natin sa 13.8 volts na power supply using this power cord na gagawin natin. Okay? So, bago ang lahat, bago tayo magpatuloy, mag-shoutout muna tayo. Okay, shoutout po kay Bondex Virtu, Ivan Ko, si Rico Rubio, shoutout po sa inyo mga sir. Dan Alburo, Danly Salipong, Bayani Cruz, yan, magandang buhay po sa inyo. Gerson Villarta, Micah Spencer Prado, Sam Usudan, Dennis Liarinas, yan, shoutout po sa inyo mga ka-tech moves. Hector Ramos, si Jedrix Rivera, si Bring Damage, salamat. At shoutout sa inyo mga Lodi, Anlin Segundo, Abs Misa Amaran, Puday Pai, Jean Becaldo, shoutout sa inyo mga ka-tech moves. Kaibigan Motovlog, Jerome PH, Exodus Motovlog. Yan, puro motor siguro tong mga to. Shoutout sa inyo. Ingat-ingat lang sa pagmamaneho. John Anthony Clasara, Ibes Ebilane, shoutout po sa inyo. Roel Alabon, Jose Manuel et Chavez, Ehi J. Garcia, Dean Arens Basilan, Nelson Reyes, shoutout po sa inyo mga sir and ma'am. Okay, maging si GNXU, yan, GNXU, shoutout sa iyo sir. Bisitahin nyo po yung kanyang channel mga ka-tech moves, yung mga mahilig sa games. Ayan, ayan, bisitahin nyo po yung kanyang channel, GNXU. At pinakahuli but not the least, yung kaibigan natin, shoutout natin, i-shout natin si Christian Palaming. Yan, Sir Christian Palaming Paps, maraming salamat sa iyo kung nakuha itong idea na ito. Yan, marami tayong natutulungan. At salamat sa patuloy din naman na pag-share at pagsuporta sa ating mga channel. Ayan. So, suportado din tayo sa channel po ni Sir Christian Palaming. Shoutout sa iyo, Gayem. Mga ka-tech moves, bisitahin nyo po yung kanyang channel kung hindi nyo pa nabibisita, Christian Palaming. Marami tayong matututunan dyan. Shoutout sa iyo, Gayem. Okay. Tuloy po tayo mga ka-tech moves. Ano ba ang kakailanganin natin na mga tools pagka gagawa tayo ng simpleng power cord? Okay? So itong gagawin pala natin mga ka-tech moves ay halimbawa, kasi ito pagka bumili kayo nitong ganitong radyo, mga second hand radios, wala naman silang isasamang mga power cords na gaya ng mga base radios, okay, na may kasama na siyang power cord. Yan, kompletos recados na yon, naka-install na yung mga fuse niya. Okay, pero pagka mga portable radio ay wala silang isasamang mga power cord. So gagawa talaga tayo. Now, itong gagawin natin,
Kung sakali lang na walang mga fuse sa bahay ninyo, ito po yung isang paraan para makagawa pa rin tayo ng power cord na safety rin ito. Maproproteksyonan yung radyo natin sa pamamagitan ng diode. Paggamit ng diode. Okay, kahit walang fuse. Okay yan mga ka-Techmobs. Pero mas maganda kung may fuse. Yan, nagkataon kasi nawala akong fuse pero madali lang naman ikabit yun pag sakali. Pero ito kasing pinakamahalaga. Okay? Yung fuse kasi, pag nabaliktad mo itong positive tsaka negative, isinaksak mo doon sa power supply na baliktad, sira tong radyo mo kahit may fuse. Kung fuse lang siya. Okay? Na walang diode. Ang kagandahan nito, yan, kahit walang fuse pero may diode tayo, kung sakali man mabaliktad itong positive tsaka negative sa pagsaksak doon sa power supply, hindi masisira yung radyo. Okay? So, yun po. But I'm not saying na hindi mahalaga yung fuse. Ikakabit pa rin natin, lalagyan pa rin natin ng fuse ito pag nakabili tayo ng fuse. Ayan. But for now, yung safety ng radyo natin, itong Alpha Tango, ang iisipin muna natin sa pamamagitan nito. So, gawa na tayo. So, ang una natin gagawin, of course, i-prepare natin itong wire para ihinang na po natin. So, saan ba natin ihihinang itong diode na to na 12 ampere? Okay, 12 ampere. Ihihinang po natin ito dito sa positive. Okay? Gagawa tayo ng connection dito sa positive. Ihinang natin itong diode na ito na 12 ampere. Pansinin ninyo. Yan, tingnan nyo Yan. Kung pansinin ninyo itong diode, dito sa dulo meron yung silver, silver color. Dito sa kabila wala. Yan, may silver color sa dulo. Yan, sa dulo. Dito sa baba wala. Yan, ibig sabihin, yung flow ng current ay yan, patungo doon. Kung nasaan itong silver color na yan, nandyan yung flow ng current. Okay, hindi pwedeng patras. Okay, hindi pa pwedeng pabalik. Ayan. So, ang magiging connection nito, mga ka-Techmobs, dito natin i-connect yung sa may power supply. Yan, dito. Sa power supply ito. Then, kung nasaan yung may silver, okay, sa may silver color, yun naman yung patungo dun sa radyo. Yan. So, okay na? So, ito po yung supply. Sa may power supply, ikakabit ito. Then, doon sa may radyo. Okay? Sa may radyo. Okay. So, yun lamang mga ka-Techmobs. Ang ilan sa tip. Yan. Ayun may silver color. So, kung saan yung may silver color, doon po papunta sa radyo. Kung saan walang silver color, doon po patutungo ito doon sa power supply. Ayan. So, maghinang na po tayo.
Yan, nakagawa na tayo mga ka-tech moves. Okay. So yan po yun. Focus, yan. So itong may silver, patungo po yan sa radyo. Yung walang silver color, patungo po sa power supply. Yan. So ang next na gagawin natin, so nagawa na tayo ng, naikabit na natin itong diode mga ka-tech moves. The next move is itong dulo nito i-connect natin dito sa terminal connector na ito. Yan, parang ganyan. Kagandaan ng may ganito mga ka-tech moves, hindi mo na kailangan ng magbalat uli, tapos di ba? Yung wire pagka pinulupot mo na naman, i-connect mo sa power supply, mamaya na makakat na naman, mapuputol. Ito, yan, pagka nakahinang yan, at least yun lang yung ipapasok mo sa may connector doon sa may power supply, di ba? I-screw mo lang yun, di mas okay. Mas okay sa all right. Alright, so mag-ihinang natin mamaya doon, mga ka-tech moves. So maglagay tayo ng heat shrink mga ka-tech moves pa sa coin dito sa may diode para maproteksyonan, may takip siya. Okay, lagyan natin. Okay, ito na mga ka-tech moves, nalagyan na natin ng heat shrink. Yan. Focus. Yan, para safety yung diode natin. Okay. Alright. So tuloy tayo mga ka-tech moves. Ihinang na natin ito. Ito. Maghinang na tayo dun sa dulo nitong wire. Ayan. Okay. So positive sa gitna mga ka-tech moves ha. Positive sa gitna, negative dito sa ito labas. Negative itong sa labas, yung sa loob, ayan, sa gitna is positive. Negative tong labas. Ayan. Okay? Okay, ihihinang na po natin dito mga ka-tech moves. Alright? Ipaipit natin dito para masaya. Ayan. It's hinang time. Okay mga ka-tech moves, nahinang na. Ayan. Para makita nyo kung nasaan. Focus. Ayan. So yung negative dito sa labas mga ka-tech moves sa labas. Yan again. Para lang ito sa mga baguhan, okay? Sa mga expert, hindi para sa inyo ito. Alright? So yung positive sa gitna. Okay? Yung negative sa labas. Yan, yan. Negative ito, negative. Negative din yan. Ito, positive. Yung gitna, sa may gitna doon, ito yung connection niya, positive. Okay? So, okay na itong DC connector natin para doon sa tuktok nung minamahal nating Alpha Tango. Okay? Ayun, so diyan ka lang ha, diyan ka lang. Imasimasin muna kita. Okay, bawal po maglaway. Okay, so ikabit na ho natin yung kanyang takip. Okay, mga ka-tech moves, naikabit na ho natin itong ating DC connector. Ayan, so naglagay tayo ng heat shrink niya, mga ka-tech moves. Okay. So ito, mamaya ikakat ko po yun. Masyadong lumampas. Sinadya ko po talagang nilampas para makapitan niya yung sa dulo.
Ayan. So, ikakat ko ng cutter mamaya yan para lalabas yun, mga ka-tech moves, yung ulo. Yan. So, well protected na po ito, mga ka-tech moves. Yan. Yan po yung ginawa natin. Yan. So, lapit-lapit na po ito. Next step, mga ka-tech moves, na gawin natin, ihihinang na po natin itong terminal connector na ito dito sa dulo. Okay? Sa kabilang dulo ng power cord na ginagawa natin, ihihinang na po natin ito. Okay, mga ka-tech moves, yan, okay na. Ito na yung sinasabi ko, mas maganda yung ganito, walang kawala talaga yung kuryente. So, lapat na lapat ang mga kuryenteng papasok, hindi lulus, mga ka-tech moves, pagka merong ganito. Ayan. So, i-fix na natin, mga ka-tech moves. Tapos na itong ating power cord, i-fix na natin. Okay, so ito na po yung ating mahiwagang power cord na ating ginawa. Yan, itong power cord na ito, mga ka-tech moves, ay protected ang radyo natin. Naglagay tayo ng diode niya. Yan, kaya kahit mabaliktad itong, hindi sinasadyang mabaliktad itong polarity sa pagsaksak sa power supply, ay walang problema, hindi masisira itong radyo natin na minamahal nating Alpha Tango. Yan, sa mga naglalaway dyan na tulad ko. Okay, sariwang sariwa po ito, mga ka-tech moves. Yan, konting ikot muna sa radyo na ito, mga ka-tech moves. Okay, so yan, so i-check natin, kunin natin yung power supply, mga ka-tech moves, para masaya. Okay. Okay, so meron tayo ditong Zebra regulated power supply na 13.8 volts. Okay, 13.8 volts po yan. Yan, i-zoom natin para makita. Yan, 13.8 volts po yan. Okay, medyo madilim na kasi, mga ka-tech moves. Yan, 13.8 volts, 6 ampere. Okay, 6 ampere po ito na Zebra. Okay, 13.8 volts.
Yan. So, yan ang gagamitin natin dito sa pag-testing nitong ating ginawang power cord. So, ito na po yung ating power cord, mga ka-tech moves. So, atin ang isaksak, mga ka-tech moves. Okay? So, ito po yung power cord natin, ha. Wala tayong ibang connection. Okay? Wala tayong ibang connection, mga ka-tech moves. Ito lang yung ating connection. Yan. Okay. Wala tayong ibang connection. So, ito ay isasaksak na natin doon sa kanyang DC in. Yan. Tapos ito, walang cut to, mga ka-tech moves, ha. Walang cut. Yan. Pwede na nating ibaba para hindi magulo. Okay? Wala namang cut ito, mga ka-tech moves, kaya hindi nyo wala tayong daya. Ilagay natin lang doon sa likod para yan. So, ito na po yun, ha. I-on na po natin itong power supply. So, ito po yung kanyang negative. Tanggalin natin. Then, pati yung positive. Okay. So, ilagay muna natin sa tama, mga ka-tech moves. Yung positive, ilagay muna natin dito sa red. Ayan, positive muna. Okay? Gawin muna natin yung tama. Ayan. Then, mamaya ay subukan naman natin yung, nagkamali tayo ng paglalagay, nabaliktad natin. Okay? So, okay. Yan. Alright. So, connected na po siya. So, i-on na po natin. Light. Okay. So, umaandar. Okay, mga ka-tech moves, ha. So, subukan naman natin na nabaliktad natin. Ayan. Walang cut to, walang cut. Siya. Tulisin na natin. Hop. Yan. Ito ang kagandahan ng merong diode, mga ka-tech moves. Di ba? Okay. So, positive. Ito positive. Gumagana talaga siya, positive. Halimbawa, napagpalit natin. Yan, to. Sa kakaapura mo, yung negative, nailagay mo dito sa positive. Tingnan mo, Okay, connect natin. Connect. Okay? Yan, hindi maano ito, itong radyo natin. Okay, connected dyan, ha. Dalawa. Connected dyan, mga ka-tech moves. Connected. Yan. So, pagpalitin natin. Ito na yung tama, okay? So, okay, mga ka-tech moves, ha. So, gumagana. Napagbaliktad naman. Okay? Napagbaliktad na naman. Yung black, napunta ulit dito sa red. Okay? Ikinikis-kis ko silang parehas, Okay? Connected po silang parehas. Hindi maano itong radyo natin, mga ka-tech moves. Ito hindi maano dahil meron tayong diode. Okay? Now, baliktarin natin, itama natin yung connection, ilagay natin yung red sa positive talaga. Okay? Ayos. So, maganda itong ating ginawa, mga ka-tech moves. At ito, safety itong radyo natin. Okay? So, okay na okay itong radyo natin, mga ka-tech moves. Gumagana. Patayin na natin. Yan. So, kung nag-enjoy kayo, yan, ikabit na natin yung kanyang yung connector. Para
fit talaga siya. Okay, so kung nag-enjoy kayo at may natutunan muli sa ating ginawa ngayong oras na ito mga ka-tech moves patungkol sa paggawa ng ito power cord na protected ang radyo natin. Yan, kung sakaling magkamali ang polarity ay protected yung ating radyo. So kung may natutunan tayo, nag-enjoy tayo, so paki-share po, paki-like ang video po na ito. At kung ngayon lang po kayo napadpad sa akin pong channel ay paki-subscribe naman po yung channel natin. Libre naman po yan, wala naman pong bayad. Okay? Yan na lang po kumbaga yung palit nyo dun sa ayan, para naman mawala naman yung pagod ko kahit papano. Okay? Pangpagana ba? Yan. Pagka dumarami ang ating subscriber, ginaganahan tayong gumawa ng mga tutorials at DIYs. Okay? So, pa-subscribe, pa-hit na rin po yung, paki-click na rin po yung notification bell para sa ganun ay maabangan nyo pa po yung mga upcoming videos natin, mga tutorials, DIYs, mga reviews, okay? Yung mga vlogs natin, yan, para maabangan po ninyo. Muli, paki-bisitahin po yung ating description box. Baka andyan po yung mga hinahanap nyong mga videos or tutorials. Andyan po, inilagay ko po dyan yung mga nauna ng mga tutorials natin, yung mga link dyan, nandyan po sa description box. Paki-bisita po. At dun sa pinakababa ng description natin ay andun yung Facebook page natin, yung link andoon. Paki-follow po, paki-like yung Facebook page po natin. Okay, at andun din yung aking email dyan sa baba. Kung nais nyo po akong kontakin via email, okay? So yun lamang mga ka-tech moves. Kung nais nyo pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa comment box at i-shoutout po natin kayo sa susunod na videos. Maraming salamat mga ka-tech moves. More power po sa ating lahat. God bless us all. 73. See you po in my next video.